So ay magandang hapon po mga ka-alright, no. So natapos na nga tayo sa baba. So lilipat tayo dito. So at magano kami dito tayo dito, mag-layout. At dito na lang magkasintada. Sila Kuya Arnel diyan. Magkasintada si Karot dun. So dito ako. Hanggang lima lang ako eh. Andyan ako sa pathway, magbablog ako. Sa inyo kami makakat ito. Naarang kadahan namin tulog. Pero kanina dalawang sa ako to eh. Sige na, testing lang daw ba dyan. Ayaw nga ni Sani dito kasi baka daw malalaglag siya eh. Eh, madali lang naman pala. Madali lang naman pala. Madali lang naman pala. Napakasarap sa baba. Yun ang nandun ang masarap. Aayawan nyo. Madali din lang naman pala. Loli, hindi mo sanay dyan. Mamaya, Pa sa baba. paghatak sa bitawan doon, tangayin ka na sa baba. Ay, hindi ko, anong bigat ko doon, siyempre. Pag medyo binitawan mo, nahawakan mo, bitawan mo yung kaya. Mabulabulin mo yan. Pagkad yan. Ganyan, abutin mo pag isa ang pag-isip mo kayo. Pag natambakan niya yung buhangin, hindi, matak daw din. Atak. Ayaw mo? Isa pa. Yun. Kailangan pala, ganun yung mga agad pag-ano. Wala kasi sana eh. Iba talaga pag nagtitinda. Amoy. Madami yan. Kailangan pala maraming nakasako doon, no? Para angat ka na pala ng angat. Oo. Amoy! Amo! Pwede pala ka ba nagpapahinga ka? Diba, wala kang masyadong gagawin. Parang nililibang ka lang. Oo, ang atak dyan. Ngalay ka talaga dyan. Kaya pala dumating si ito na lamig. Ano ba ba? Wala? Akala ko magre-rest na ako. Ano?
Nung hatak niya sa ano eh, pangbalon eh. Pangbalon yung nag-iigib ng tubig. Oo. Sandali lang pala talaga yung buhangin na yan. Halo si Cornel. Yan. Tayo naman, sila kanina eh. Tayo naman. Ayan. Cross muna ito. Dito, wag ako dito tayo dito. Motherboard. Dito na din. Dito na din. Dito na din. Ganda lang repato. Dahil na, malayo ka ito. Magkabatan makina mo. Ayan to. Ano black? Ano yun? Ano? Kabila. Dito ko magtatampi. Ito mali na. Hindi ko hindi nakaulog yung papunta roon. Ano, hindi na na eh. Ano yun, natibay na kaulog. Ano yung repair? Atirang naman. Hindi ako ito, martipin ko. Sa panday. Eh, pagkas mga kaulog ka. Baba mo. Kuha ito. Ayun o. Ano ang kita mo? Dito, Saan? ano, diyan tayo kulit. Abot. Tayo po kumbaga. Ayun, ganyan ka. Okay po. Sige, sabak ko magpupunta. Na. Walang papritada. Hindi sigura. Hindi malala. Oh. May mga bago dyan. Ay, ito sa bago dyan. Ayun, sa plastic. Saan mo ito bibili sa'yo na?
natin ng mga bika. Sukat natin ito. Yun na mismo isang alablak ano. Kahit di naman para to. Mag. Yan, ganyan na. Wala man. Nalangan sundan mo. Kaya ari kasi sinundan so anong dito. Bahala na pagdating sa kasod nung na lang magbawas ng hollow block kung magdagdag. Kaya isasabay natin sa buong. Yeah. Ulit din. Kung iskulahan takot tayo. Eswala natin. Eswala. Oo, kung meron ka. Meron. Hindi, natumbo ka. Nagkakanag na. Ako naman dyan. Hindi ka na magkukuha. Sarok na ka na magdalawang ka. Nila ba mo sa sobrang doon dahil na dito. Pangkakod ka, hindi ka mag-ikwala. Dito ka lang. Ikan tapos ini tayo. Ano yung bilbar? Bilbar na lang. Uy! So? Dito ang pako mo ka. Follow block to ko. Follow block. Ha? Follow block. Ito paan. Ay, bawas na yan eh. Oh, bagal sa butas. Dito, tatama ito. Hawak sa kabilang lulo. Kaya mo dito sa pag naputol. Kaya mo rin
yung dapat pinto. Ano ang metro? Pabalakpusan ko naman yun. Ha? Pabalakpusan ko yun. Sabi yung, ano? Sabi. Oh! Hindi ko na sa'yo panambak yun eh. Nabidyo pa. Ano ko muna ito na? Kapit lang lang. Metro. Ay, pako. Tara kung malaki. Parang hindi ko na muna palit. Ay, nandun yata pala sa kahon. Magpatong na, okay na yan. Basta mapukunahin na ganyan. Dapat na. Ang tayo ko nakapunta doon. Ito tayo, ano to? Pinto to? Ay, dito na pala. Binta din ako po, tapos makagpatan ng ba? Ha? Daan. Hindi mo, doon, binta ka naman ako, tapos bakal, binal ko sila. Hindi na yan, binta. Check ka lang ang binto. Kwarto lang naman yun. Ano mo, nabito yung may mga mo. Okay na yan. Ang dami yan. Ano dyan?
Wala. Papasok? Wala dito. Wala. Ito, buto mo dito. Huwag mo sukrahin. Bago balik. Ayan. Yung tubo. And then, banda. Kaya sa kabila, makaroon. Wala? Ito, sa tubo. Oh. Malinsangan talaga. Tapo, kanin. Yung nandun sa dulo.
Tagas na. Doon, gagan mo kay alog block sa dulo para pantay ng lubid mo. Ha? Tara pala punta. Bilis ka na ba yan? Ayan, may bawas na yan. Pinasintado ng iglesia. Ano? Nasa ka na mo? Hindi lang. Bagus ka. Ay, ang puso dyan. Kahit ako, ayaw ko naman. Ayos, ano? Kasi nga ang padahan namin eh. Kasama ang loob nila.
Ito po, sinulungan na. Ilang patong lang tayo. Tulog yan. Ito po ba? Dahil na, baga ano. Tulog yun gano'n? Huh? Tulog. Kakabuhin mo. Kukuha nyo sa kuyan pa ba? Ano? Tulad yan, pag akong bilit, ako magsasabi niya na gabi. Punilawan sa ating gawa doon sa gabi. Ano? Yun, wala na tulog. Dito na lang mag-load na. Isa din ang pato. Ito tato. Ay, hanip na to. Ano po? Binungan mo na ito na. Bukbukos mo kayo sa arong nga.
salamat. Yan. Tayo. Tulad ko pa naman dito. Kaya na sila may kaanuhan din. Kabigla. Legit ang mga natitira. Magulang daw bagaw sa trabaho. Tay, ha? Magulang naman daw bagaw sa trabaho. Talaga eh. Dapat huwag na silang bumili sa binibilan nilang ganyan. Hindi, iba na, bago na yung kinuhanan niya. Magpamo nga yan, hindi ka ito.
naman pala sinabi tayo na mag-ulan sa trabaho. Mag-ulan kasi sinusulo yung trabaho eh. Ano? Amo pa ka. Pagkawan ng galaw. Hindi mag-ulan sa trabaho. Nagpas kasi. So, naglagay si Arnold doon kasi kinuha niya sa nabila sa ito. Ang bagaw. Binuha sa niya sa baba. Kaya lampas na yan yung ano. Ay, walang makakalimutan. Dito. Diyan. Lagyan mo muna ako. So yun mga ka-alright. At naka-apat na patong tayo doon. Apat na patong at 3 patong sa division ng kwarto. So asintada po ito sa magiging kwarto. 2 kwarto to. Ayan. Yung isang kwarto ito. At ito yung isa. So yun mga ka-alright. Yan, hanggang dito lang po ating vlog. Maraming salamat po sa patuloy sa porta. At sa hindi nyo pag-isip ng ads. Ayan, malaking bagay po yan para tayo makaipon. At tagipunan ko po yung yung 1 year date anniversary ni Mrs. Yan, pasupport na lang po mga ka-alright. Ayan, to all sponsor viewers. Yan, maraming salamat po. At God bless you. Bye bye.